So ayun, magandang araw sa inyo. Ako si Jan Ansel Alipio at ito ang Jens Electronics Vlog. So for today's video, gagawa tayo ng another home automation project. And this time, gagawa tayo ng device para makontrol yung ilaw, electric fan, and other home appliances natin gamit ang cellphone. So ayun, dito sa video na ito, gagamit tayo ng Bluetooth Relay Module tulad nito. Ayan. So, nabili ko yan sa Shopee sa 700 plus pesos Bluetooth Relay Module na 8 channels. Yung link nandun sa description sa ibaba. Kung sakali naman na hindi nyo gagamitin yung link ko kasi may iba kayong gustong bilhin. For example, gusto nyo 4 channels lang, 2 channels, 1 channels kasi nakadepende naman sa design nyo yun. O pwede rin naman. But make sure na yung pagbibili nyo, nandun lahat ng hexadecimal command sa product description nila. Kasi ang mahirap dyan, wala yung hexadecimal command sa product description, tapos yung naipadala sa iyo, walang kasamang manual. Then, pag tinanong mo yung seller, hindi niya alam kung ano yun. Baka masabihan ka pa ng ganito, no? Nakaka-bad trip lang, no? So, ayun. Make sure na yung hexadecimal command is nasa product description para hindi kayo mahirapan. So, tip ko lang naman yun. Moving forward, etong circuit na to is consisted of relays which act like a switch. Then, nakoconnect siya sa cellphone or sa device natin through Bluetooth by the use of this Bluetooth module. Etong kulay blue na yan. So, sa tamang hexadecimal command, makokontrol natin itong individual relays na to. So, in that case, makokontrol natin yung appliances natin to turn on and to turn off by the use of our phone through Bluetooth connection. So, ganun siya gumagana. So, ituturo ko naman sa inyo ngayon kung paano to gamitin. So, unang gagawin natin is i-coconnect natin itong Bluetooth Relay Module natin dito sa ating power supply. So, para i-connect siya, itong ground natin sa power supply is i-coconnect natin dito sa ground pin ng ating screw terminal sa ating module. No? And, connect lang natin, yung higpitan. Ayan. Landahan lang. Make sure na tama yung pag-connect nyo para hindi masira yung device. Mag-check kayo ng markings. Kung may nakasulat na GND, so malamang dun yung ground. And kung saan nakasulat yung 12 volts or 5 volts, malamang doon ang positive. So, ang power supply nga pala na ginagamit ko ngayon or ang gagamitin ko is 12 volts 5 amperes no, na SMPS. Then, higpitan natin. And, make sure na walang short. Double check nyo. Ayan, hindi siya short circuit. Then, i-power on natin siya. So, kung mapapansin nyo, itong Bluetooth Relay Module natin is nagbiblink. So, it means it is working. So, doon naman tayo sa commands. Paano nga ba maglagay ng commands? So, para sa gagamitin natin ngayon, kakailanganin natin ng application na tinatawag na Bluetooth SPP, which is free nyo lang na madadownload sa Google Play. Install nyo yon, then after that, i-open nyo. So, once open, i-click nyo itong 3 dots na nasa gilid. Then, go to preferences. After that, make sure na naka-turn on itong send hex data and receive hex data. Ang purpose nyan, kaya natin ino-on nyan, is para makasend saka makapag-receive itong phone natin ng hexadecimal commands. So, after that, i-back natin. Then, ngayon, i-coconnect natin dito sa ating Bluetooth Relay Module. Ang pangalan niyan is BT04A, kung di ako nagkakamali. Yan. So, ayan, i-coconnect natin. So, ayan, once connected, diretso tayo sa switch column. Ayan. Ayan. Ito ang switch column. So, itong 12 na box na nakikita nyo, 12 squares or basta yan, is blank buttons. So, para ma-edit yung buttons na yan, for example, itong nasa unahan is gagamitin natin, itap lang natin siya. So, para sa button name niya, pwede natin pangalanan ng kahit ano. So, for example, light on, light off,
light to on, light to off, electric fan on, electric fan off. Po pwede, LED strip on, LED strip off. Pero ang akin, ang ilalagay ko lang para simple, mas madali nyo maintindihan, is one on, one off. Or relay one, on, relay one off. So, ayan. On, relay one, dash, off. Then, dito, ito type natin ang hexadecimal command. Ito, base sa aking product description, wala sa binilan ko ng product, is ito, FD02 20 01 00 5D. Then, off, FD02 20 01 01 5D. So ayan, after ma-encode, click lang natin ng OK. So i-test natin. Ayan, kung napapansin nyo, nag-click yung relay, then umilaw. Then pag pinindot ulit natin, mamamatay siya. So, ganun din ang gagawin natin sa rest of the buttons. I-encode lang natin. So ayan, successful ko na encode bawat commands. Ayan, na encode ko na lahat. And so testingin natin. 1, relay 2, relay 3, relay 4, relay 5, relay 6, 9. All off. All on, all off. All on. So ayan, gumagana naman siya. No. Next, ipapaliwanag ko naman sa inyo kung paano makokontrol nitong Bluetooth Relay Module na to, yung mga appliances na ikakabit natin. Kung mapapansin nyo sa ating circuit, every relay is merong corresponding na screw terminals. And every screw terminal has tatlong pin, which is ang common, normally open and normally closed pin. So, ano nga ba yung normally open and normally closed? Ano rin yung common? So, ipapaliwanag ko sa inyo. Para siyang single pole double throw na switch. Kung mapapansin nyo, ito yung common, ito ang normally closed, at ito ang normally open. So, dito sa ating left side, itong schematic diagram na to is nire-represent ang relay na hindi energized ang coil niya or walang voltage applied sa kanyang coil. Ang common is usually nakakonect sa normally closed and hindi siya nakakonect sa ating normally open. Unlike sa schematic diagram ng relay sa ating right side, energize ang coil nito or may voltage na dumadaloy. So, ang common is ngayon nakakonect sa ating normally open. And ang normally closed naman is naka-open circuit naman siya or walang connection sa ating common. So, kung gusto natin itong i-test in actual, kakailanganin natin dito ng tester, then dapat nakaset itong tester sa times 1 ng resistance. Kung mapapansin yung tester ko, hindi na siya umaabot sa dulo, no? Lobot na kasi yan, hindi ko pa napapalitan ng battery. But however, pwede pa rin naman natin yung gamitin para matest ito. Ang gagawin lang naman natin dito is maghahanap tayo ng contacts. So, ang common wire niyan is ang nasa gitna. So, para malaman natin kung alin ang normally closed pin niya, is kailangan itest natin kabilaan. Hanapin natin kung alin ang may contact sa common. So, ito. Wala. Then, ayan, pumalo. So, itong nasa gilid ay ang ating normally closed. At ito ang common, ang nasa gitna. And ang dulo naman ay ang ating normally open. Once na mag-energize ang relay, ang contact niyan ay malilipat sa kabila. Then, mawawala ng contact itong normally closed. No? So, ganun lang naman kasimple.
So for example, i-coconnect natin itong bulb sa ating Bluetooth relay module. So ganito siya natin i-coconnect. Ang isang line ng bulb is nakadiretso sa ating 220 volts. Then ang kabilang line naman will be connected sa normally open na pin ng relay. Then ang common naman is nakakonect sa 220 volts AC. Ang normally closed is walang nakakonect dyan. So in that case, kapag walang voltage applied sa ating relay, walang direct connection ang 220 volts papunta sa isang line ng bulb. So hindi siya iilaw. Kung ang relay naman natin is merong applied voltage, ang common is magiging connected sa ating normally open. And nang dahil doon, magkakaroon ng direct connection ang isang line ng bulb papunta sa 220 volts and iilaw yung bulb kapag ganon. So subukan natin dito sa ilaw na to. So ayan, na-wiring ko na in actual, same as sa schematic diagram na pinakita ko kanina. So ngayon, testingin natin. Connect muna tayo sa ating Bluetooth module, and BT04A. Sa 8 tayo nakakonect. No? And 8. On natin, i-off natin. So, dahil nga sa ilaw ang nakakabit sa kanya, pwede kong i-rename to. So, light, ayan, focus natin, light on, and light off. So ayan, light on, light off. So ganun lang kasimple. Actually, meron pa tayong 7 na relay, 7 switches na natitira. Pwede nating pwede tayong mag-connect ng fans, iba pang ilaw, sa iba pang appliances na gusto nating i-connect, no? So abangan nyo next vlog, lalagyan naman natin ng manual function ng project na binubuo natin. So ano nga bang ibig ko sabihin sa manual function na yun? So for example, yung circuit natin is kailangan natin patayin. Dahil dun sa manual function na yun, sa switch na ilalagay natin, is makokontrol pa rin natin yung mga appliances na nakakonect sa ating device kahit hindi na gumagana yung circuit niya, kahit nakapatay yung circuit niya. So in that case, pwede nating ipahinga yung circuit, or kung minsan gusto natin magtipid ng kuryente, magagawa din natin. Abangan nyo yung next vlog, saka kukompletuhin natin yung mga nakakonect sa kanya and lalagyan natin ng case para hindi naman siya exposed sa kung ano-anong mga bagay. No? Maganda siya tingnan. So yun lamang, maraming salamat sa inyo. Shoutout nga pala kay Boss Ryan Ranova saka kay Michael Mendoza. Maraming salamat sa suporta nyo sa walang sawang panonood. Maraming salamat sa inyo. Saka syempre, shoutout din kay Boss Francis Kiko Aban. Ano yan? Visor yan. Supervisor yan ng hypermarket. No? Shoutout sa'yo, Boss. Saka shoutout nga rin pala kila Boss Ian, kay Ayom, kay Jordan, kila Boss Arnold, Boss Alim, sino pa ba? Kay Boss Aljon. So ayun, maraming salamat sa inyo. May pa-boodle fight pa kayo, no? Yun lamang, maraming salamat sa inyo sa mga sumusuporta dyan. Sana nagustuhan nyo itong video na ito. At kung hindi pa ka nakasubscribe, ano pang hinihintay nyo, i-click nyo na yung subscribe button dito sa baba, pati din yung notification bell para lagi kayong maging updated sa mga future vlogs na i-upload ko. At hanggang dito na lang, ayun, wala na akong sasabihin. Hanggang dito na lang, peace!